Mahal niya nga ba kaya ako? Hi, ako si Lynn, not my real name. May boyfriend ako pero LDR kami at tawagin na lang natin siyang Val. October 2016 nung maging kami ni Val. Siya ang first kiss ko. Sa totoo lang, ayaw ko talaga nun kasi wala pa kaming 1 month pero babae lang ako at malakas siya kaya di ako makapalag. Nagpasalamat pa rin ako kasi kiss lang yung ginawa niya sa akin. After ilang days, bumalik na ako sa amin kasi nag-aaral ako. Nagbakasyon lang ako doon sa lugar nila kasi may ate ako doon. Okay naman kami hanggang sa pumunta siyang Manila para mag-take ng board exam. Hanggang tumatagal, lumalamig siya sa akin. Hanggang sa March 2017, nakipag-break na siya kasi raw hindi na niya kaya ang LDR. Umiyak ako ng umiyak kasi mahal na mahal ko siya. Kahit ayaw ko sana makipag-break, wala akong magawa kasi binlock niya ako sa FB tapos nagpalit na rin siya ng phone number. Ginawa ko ang lahat para lang makalimutan siya. Nagpaka-busy ako pero sadyang nakakainis ang mga ex. Yun bang kung kailan malapit ka na makamove on, saka sila babalik? August 2017. Bigla siyang tumawag sa akin. Kinuha raw niya yung phone number ko sa ate ko. At ang nakakainis pa, kung makipag-usap siya sa akin parang walang nangyari. Parang hindi niya ako nasaktan. Araw-araw nagtitext at tumatawag siya at sinasabing nagsisisi siya na binitawan ako. Humingi siya ng second chance at ako naman si tanga naniwala naman sa kanya. Mahal ko kasi. Okay naman kami hanggang sa 1 week before mansari namin, bigla na lang siyang hindi nagparamdam. Binisita ko FB niya pero binlock niya ako at nagpalit ulit siya ng phone number. Naulit lang ang nangyari noong una. Gumamit ako ng ibang account para i-stalk siya at nagsisisi akong ginawa ko yun. Nakita ko profile niya at may kasamang babae. At sa pangalawang pagkakataon, umiyak na naman ako nang dahil sa kanya. So yung nag-move on na lang ulit ako dahil no choice naman ako eh. Pero dahil makapal nga ang pagmumukha niya, bumalik ulit siya October 2017. At dahil nga mahal na mahal ko siya at magaling siyang mag-uto, binalikan ko ulit siya. Masaya naman kami. Binigay pa niya FB account niya para raw maniwala ako na hindi niya ako niloloko. Binuksan ko account niya, wala naman akong nakita or should I say, wala akong makita kasi nabura lahat. Haha. Pero hinayaan ko na lang. Hanggang one day, binuksan ko account niya at may nag-chat. Yun yung ex niya. Close pa rin sila pero hindi ko yun pinansin. Hanggang sa nagchat-chat na sa akin yung girl, kwentuhan kami. Sobrang bait niya, kwento rin siya na may BF na siya, kaya naman hindi ko magawang magselo sa kanya. Hanggang sa nagkita kami ng BF ko dito sa amin sa terminal kasi babalik siyang Manila para mag-apply ng trabaho. Hiniram niya phone ko, binigay ko naman kasi wala naman akong tinatago sa kanya. Nakita kong chinek niya mga messages ko kahit sa messenger. Habang busy siya sa phone ko, kinuha ko phone niya at hindi naman siya nagreklamo. Chinek ko mga messages niya, burado lahat. Ang galing, di ba? Pero hindi ako nakontento kaya chinek ko FB niya. Hindi ko na kasi mabuksan yun dahil nagpalit siya ng password. Pumunta ako sa messenger at nakita ko conversation nila ng ex niya. Humihingi siya ng whole body picture. Napansin yata niya na nagbabasa ako, kaya inagaw niya phone niya. So yun, para kaming tanga sa terminal na nag-aagawan sa phone niya pero dahil maliit lang ako, nakuha niya ito. Nagtampo ako pero
puta, hindi man lang ako sinuyo hanggang sa makaalis na siya. Basta ang sabi niya sa akin, wala lang daw yun kasi may BF na yung tao. Pero nakakaramdam na talaga ako ng selos kasi first love niya yun nung high school siya. December 2017, nag-chat sa akin ex niya at kung ano-ano sinasabi. Nagalit ako sa BF ko kasi napakalandi niya. Pero imbis na mag-sorry siya, nakipag-break siya sa akin. Ang sakit, sobra. Sa pangatlong pagkakataon, umiyak na naman ako dahil sa kanya. Nagalit ako sa kanya, binlock ko siya sa FB at nagpalit ako ng phone number. Hanggang sa maging okay na ako, yun ang akala ko. Pero mali ako. Kasi nito lang May 2018, bumalik ulit siya. Dahil close sila ng ate ko, nakuha na naman niya ang phone number ko. Text siya ng text, nagsusorry sa lahat ng maling ginawa raw niya. Bigyan ko raw siya ng another chance at this time hindi na niya ako bibitawan na wala ng iwanan. Pinagbigyan ko siya pero wala pang 1 month, gumulo na naman relasyon namin. Sabi niya kasi gusto niyang ng sex at yun ang di ko kayang ibigay sa kanya. Lahat ginagawa ko para lang maging okay kami pero pagdating sa ganung bagay, hindi ko na kaya. Kahit ayaw na sa kanya ng family and friends ko, binalikan ko pa rin. Kahit na ilang beses niya akong ginago at sinaktan, tinanggap ko pa rin siya kasi sobrang mahal ko siya. Hindi naman siya gwapo pero ang lakas ng loob manloko. Kung sino pa ang mga pangit, sila pa ang makakapal ang mukhang manloko. Pero dahil mahal ko siya at ayaw kong iwan niya ulit ako, pumayag ako sa gusto niya. So yun, planado na niya lahat. Nagtatanong siya sa akin kung saan namin gagawin yun. Tuwing magtatanong siya tungkol dun, ang lagi kong sagot sa kanya, hindi ko alam. Gusto ko na talaga siyang i-break kasi hindi ko kayang ibigay ang virginity ko sa kanya kahit pa 21 years old na ako. Pinalaki kasi kami ng parents ko na may pagpapahalaga sa virginity. Lagi kasi nilang sinasabi na yun lang ang tanging regalong maibibigay namin sa mapapangasawa namin. Sobra daming what ifs and buts na pumapasok sa isip ko hanggang sa sinabi niya na mag-ready na raw ako kasi pupunta siya dito ngayong July. Kinakabahan ako agad kaya tinawagan ko siya at kinausap. Tinanong ko siya kung hindi ba talaga siya makakapaghintay kasi 1 year na lang gagraduate na ako. Ibibigay ko rin naman to sa tamang panahon at sabi niya, sige na nga, pasalamat ka, mahal kita. Pero pupunta pa rin ako dyan. Gusto ko rin makasama ka kahit mamasyal lang tayo. Sobrang saya ko. Hindi ko alam kung mahal nga ba talaga niya ako kasi nafe-feel ko na mahal din naman niya ako. Pero pinaramdaman niya kasi minsan na wala akong halaga sa kanya. Mahal niya nga ba ako? Maniniwala na ba ako sa kanya na mahal din niya ako? Kasi ang hirap umasa lalo na't ilang beses na niya akong iniwan. JL, 4th year college, 2018.